Kumusta ulit mga ka-explorer? Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Opo, kilala po ang bayan ko sa Ilocos Norte sa kanyang kakanin na tupig. Napapanahon siya mga ka-explorer. Dati natitikman lang to tuwing sasapit ang Pasko. Pero ngayon, buong taon mo na matitikman dahil marami nang nagluluto dyan sa may highway. Pero ganun pa man, alam niyo po ba, tradisyon na talaga dito noon mga ka-explorer. Maski kami noon, nagluluto ang isang mag-anak, isang pamilya, tapos binibigay nila sa kanilang mga ninong at ninang at bibigyan naman sila ng aginaldo. Yung iba naman, tuwing mangangaroling kami, yan ang binibigay nila sa amin. Hindi kumpleto ang aming gabi ng pangangaroling kung wala kami natanggap na tupig. Tapos kinaumagahan, doon na namin ine-enjoy yung medyo matigas-tigas na tupig. Tapos isasawsaw mo sa gatas o kaya kape. Ayun mga ka-explorer. Ang authentic na tupig noon mga ka-explorer ay napakapayak lamang, napakasimple ang ingredients. Hindi gaya ngayon, iba na yung ating natitikman. Pero ganun pa man, nagpapasalamat ako at may mga pamilya pa rin na ginagawa itong tradisyon na tuwing Pasko at Bagong Taon, sila ay nagluluto ng ganitong authentic at gumagawa ng sarili-sarili nilang lutuan. Pero hopefully may papakita ko sa inyo mga ka-explorer. So yan, napaka-nostalgic nito. Maraming salamat sa pamilya ni Godwin. Thank you at pinatikim niyo sa akin yung tupig. Bye-bye! Puso